Madalas kong mabilad sa araw ang mga tricycle driver mula Mapandan, Pangasinan. Para mahimasmasan sa init habang naghihintay ng kanilang mga pasahero, ang kanilang hanap ay masisilungang waiting shed. Yun lang may kauntimang lilim, tagaktak pa rin daw ang pawis. Yung kainitan po ma'am, mga 12 hanggang 10 to 12 na yun ma'am. Saka 1 to 3, ganun. Pero ang malaimpyernong init na nararanasan nila, tila mahihimasmasan na. Ang dati kasing waiting shed na bubong at upuan lang, abay di aircon na ngayon. Malaking katulungan to ma'am, lalo sa mga naghihintay ng pasayeros, tagulan, saka taginit. Ang air-conditioned waiting shed, paraan ng pamahalang bayan para tugunan ang problema sa mataas na temperatura sa bayan. Iwas heat stroke at nagbibigay ng komportableng pwesto habang naghihintay ng masasakyan. Malaki pong tulong mas lalo sa mga estudyante, senior. Pag ganitong may init or ulan ang panahon. Kung dati-rati init at pawis ang pangunahing kalaban ng mga commuter tuwing naghihintay ng bus o jeep, ngayon malamig na hangin na ang sasalubong sa kanila. Ito ang kauna-unahang air-conditioned waiting shed sa Mapandan, Pangasinan. Proyekto ng lokal na pamahalaan na ang layunin ay gawing mas komportable at ligtas ang paghihintay ng publiko. Bagay na laking tulong sa mga residente. Ang pakay niyan talaga, summer eh. Ang PS taxi namin, summer, March, second week of March, ganyan. Tsaka yung mga priority niyan talaga sa mga PWD, senior citizen, ganyan. Actually, yung talaga, yung malapit sa mga bus, mga sakayan ng Manawag, Dagupan. Sa kalinisan naman, sa amin ng mga GSO. Hindi na rin daw dapat na mag-alala pa sa bill. Solar power na din kasi ang naturang waiting shed. Ipinagmamalaki rin ang high-quality standard na balikuran. Yung restroom namin, nag-inaugurate kami nung March. Dahil sa pagpiesta namin, talagang mainit. Mga balikbayan, siyempre, komportable sila, malinis. Tsaka, actually, solar din yon, solar powered din. Kaya, hindi siya maksa sa kuryente, wala talagang sa kuryente. Meron na kami pinaplano ni Mayor ngayon na every barangay, especially mga sakayan ng mga jeep, bus, ganyan. Ang programa bahagi ng isinusulong na sustainable project ng Mapandan LGU. Umaasa naman ang bayan na mas marami pang air-conditioned waiting shed ang maipapatayo sa kanilang bayan. Vanessa Bugtong, RNG News.